iba taga ng tubig, spray ng tubig. Di ba, pagdating sa taas, minsan, di ba, pagpasok nila doon, kailangan nila ng communication sa baba. Sinaksak mo nila Maghanap yung radio. ng black. Yun ba yung mamlik? Black, yellow Ay, tag, importante dito eh. red tag. Fireman's telephone panel. Doon sila mag-communicate. GST sa BBC, ang alam ko, meron na silang nakaprepare sa mismo yung fireman's station na kapag nakaano yung panel natin sa FT8, pwede tayo makadirekto ng tawag sa fireman. O pwede, ganun. Meron ganun. Yan, nakaprepare din sa ganun din yan. Sa BBC, meron ng ganyan. Magtapat Pero lang dito sila wala dun pa sa eh. pedestal. Yun, Sa pagitan ng matutunan pedestal, magtatap din sa signal papunta DFT. Yun ang mismo. DFT. Kung may sunog dito, isang pindot Oo, lang. alam na. Tawagan niya, sunog, sunog, gano'n. Hindi ka lang direct na kagad ng tawag sa kanila. Gawan mo. Hindi na kailangan sa Kailangan kanila. mag-respond ka Hindi agad mo yun. mabasa. Tapat ka lang doon, may pahit. FT8WN and ibig ng kahit may incident sa current set or P99. Ito yung jack. Handset jack. Ayan yung nawawala. Yan? Wala. Dito yun, alam mo dito yun. Hindi, baka ginamit ko sa Nasa cellphone training yan. tayo dito nung dati na basic electronics. Hindi ko yung pinulata yun, tinabi ko yung isa eh. Sunog pa yun kasi sira, kaya hindi ko sinama sa palaw. 11M. Wala na yan. Invitate community. Ito yung PSC natin, dyan yan eh. Power supply. Yung 10 amp, mag-convert ng 220 to 24 volts. Meron tayo Yan. Sa podium, ilang gusto PSC ito? 1, 2, 3. Kailangan ng PSC. at sa tower ng bawat Yung mga database. Engineer. DBM01 detector base. Yung Ito ang ginamit ginagawa. natin. Intelligent po. Yan. Addressable. Dapat alam niyo yung i-differentiate yung device ng conventional at addressable. Baka yung kinabot sa taas, iba na eh. Diba? Although wala naman tayo yung addressable, yung original dito eh. Fully tayo addressable. May ibang project kasi semi. May addressable, may conventional. Ito electric smoke detect. Alam ko to. Kasi ang Alam. conventional kasi, for zoning polling yun eh. Nagbabato ng signal per module. Kung nakita mong ng ibang project, ng conventional na project, makakita mo pansin nyo, maraming module. Zoning. Oo, in-apply talaga. Maraming module. Pero sa di ba siya, nakita nyo sa FDAS panel, malaki di ba? Mas maraming module. Malaki. Diba? Malaki lang. Malaki. So doon yung zoning, isang module na isang zone yun, di ba? Tama? Naka-adjust na lang siya kung ano gamit. Pwede ilagay yun sa computer. Kung ano yung nag-fire sa loob, alam mo na kung anong unit mo. Makita mo pa agad yun. Hindi mo lang malalaman kung saan kumapit siya ng unit na yun. Pero isang unit lang. Meron siyang oil. May indicator. Tsaka yung May indicator na, may indicator light naman eh. may IL. Pag anong unit yung nag-a-alarm, makita mo sa hallway pa lang, nandun na sa hallway tayo, ay mag-ilaw yung ano. Doon may problema. Mahal kasi ang addressable, kaya... Ang addressable, mas maganda kasi ang addressable. Direct Sakto na. ka lang sa panel, doon sa baba, Direct na, sir. sa guard pa lang, security room. Kung nag-alarm, makita sila anong unit doon. Tukoy. Ano nila yun. Tukoy na. Eksakto kung saan mismo sa Mabilis. unit na yun, kung sa may bandang kitchen siya, kung mismo sa may living room, alam mo agad kung Alam saan ka agad. eksakto. Kasi nakalagay na doon sa panel. Oo. LCD yun eh, LCD. Hindi mo pa Diba? siya Makita hanapin. yun eh. Sa kitchen, sa sunog. Lalabas cabinet. Ayan yung ano, yung load ng... Ito paano Gumagana. Paano siya system na gumagana. Yan. This is how SD works. Meron itong photo detector at light source sa loob. Once na pumasok ang alikabok or usok sa loob ng smoke detector, babangga ang light source at tatama sa photo detector na mag-i-indicate ng sulat. Heat Ibig sabihin nun, na- ito yung
Infrared yan. Oo, infrared. Bali, kanya, kailangan continuous yung light detector photoelectric na ano yan. Continuous yan. Ngayon, pagka pinasok ka ng alikabok yan o uso, pag na-interrupt yan ng bahagya, naputol yung infrared na yan, automatic yung dry contact yan, maglalak. Babato ka dito sa... Ano yun? Itong ano, itong SD, meron siyang pang laser, maliit. Infrared. Infrared. Infrared yun. Ito na yun. Ito yun. Ayan, oo. Kailangan continuous yan. Kapag na-block to, pag na-block ng usok, Mag-a-alarm. usok, Mag-notify diba? sa... Hindi na siya nag-straight. Naputol. Trigger. Ayan. Total na yun. Ang ilaw lang ito. Doon siya mag-trigger. Kaya ang kagandahan ng SD, kung may alikabok, naka-block yung ito, kasi ganito na-block na. Wala na. Kasi ng signal, boom! Nagkasi ng signal, papuntang panel, papuntang red strobe. Tutulog na siya. Ano lang yan? Oo, ganito Na na. mag-i-indicate ng sunog. Rule 3, intelligent rate of... Ito yung heat detector. Iba naman to sa heat detector eh. Sa tower 2 lang siya nilagay. Oo. Madalas siya nilagay sa Kitchen. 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 Ano pa? In. Pantry. Pantry. Sa e-room. Dapat eh. Iron ba dapat, sir? Sobrang dapat yun. Mainit. Hindi ko lang alam ba SD dito. SG sir eh. E-room kasi dapat meron dapat. Titigil ka talaga dapat. Kasi yung heat detector, nag-detect ng mga init. Sobrang init na. Hindi ko alam kung... Parking yan, madalas parking. Ilan sir yung degree niyan? Ilan yung degree Celsius? Meron yan. Fahrenheit? Oo, meron yan. Nakatulog. Price and fixed temperature ng init or mabilis na pag-init sa isang lugar. Rate of price, ibig sabihin, yung... Pag maintain kasi, pag nakabit mo na to din na sa area na yan, kilala niya na yung temperature ng Lugar. sa loob ng lugar, sa loob ng kwarto. Kaya sa e-room, kilala niya na yung temperature niya. Pero pag biglang uminit, ayan, sabi nga, rate of price, umangat yung init, doon, trigger na siya. Oo. Pero meron siyang kasi Kung ilang Fahrenheit siya na degree na. Oo, yung alam ko eh. Parang ano siya eh, parang yung... Pero madalas siya na sa rate of price, doon sa Parang sa trigger. May maximum speaker, naman. 75 degree yung kailangan para sumabog yung speaker eh. Pero alam ko mas mababa ng 1 yun eh. Yan. Oh, 74. 74 degrees Celsius. Kasi sa speaker, 75 eh. Pero hindi ko 1 Ito yung fuse niya. Pag nag-detect to ng Oh, yan. Yung ganyang more than kainit, 74 sabi degrees naman Celsius, yun. yun, mag-a-alarm na siya. Trigger. Pares pa rin. Pag nag-alarm ba yan, sir, palitan agad? Visible link sa loob. Ha? Masisira agad ba yan? Hindi. Ano lang, magbibigay lang siya ng Signal. lang to, signal lang. Mag-initiate lang siya katulad din ng SD. Pagka lumig na, wala na. Ganun lang. Pag nabuhos na ng wala nang tunog. Either dalawa, papalitan mo ulit yung SD, kasi nasira eh, dapat nasunog na, di ba? At least, nakapag-send siya ng signal sa panel. Nag-alarm na kayo. Kasi pag isang na-send na yung signal, mating na sa alarm, minsan nasira, nasunog, nakasama na sa fire. Papalitan nyo. Pero pag hindi naman na sira, 58 to 74. Masira yan, gusto talaga yan. Gusto talaga ang mangyayari pag sira yan. Detector at magti-trigger na ito ng alarma. At ng 6 to 8 degrees per minute galing sa normal na temperature ng isang lugar, mag-a-alarma din ang heat Ay, detector. din daw. Rapid. rapid rise. Pag mabilis na umangat Bilis yung mga temperature. temperature sa loob. Boom. Pagka bigla Trigger na yan. Kadalasan naka-install ng heat detector sa kitchen, PE room, Anong attic, sir? attic, Kisam eh. Kisam eh. Talaga mga kisam eh. Yan yan. or kung saan Feeling naman madalas si- magkaroon ng mabilis na sunog. Ilang purpose naman. DCN94 Yan. Yan ang Strobe. yan ang output device natin. Yung light strobe. Sounder strobe, horn strobe. Pares lang yan. or 13. Ito ay kadalasan Pwede ganun kasi yung classic na Yung pang horn hospital. strobe, yung bell, Oo. Ay, naabutan na yun. Tapos, madalas pa sa eskwelahan eh.
Sa Sila eskwelahan, ganun. Hampa. Oh, mas Yung dati sinauna yung pa yun. building, yung lumang building, makita nyo yung bilog. Oh. Bilang talaga din. Minsan bell ng ano yun eh, break time eh. Oo, yun. Wala ginagamit na. Oo. Mas malakas yung pang fire. Ang ingay yun. Mas maganda ata yan, sir, kasi nga Pag pag... palo-palo sa loob. Sa amin, sa tindahan namin Ring Kasi yan. nga rin yan, ginawa yan para sa may mga disabled din kasi. Oh, Parang- yun nga, parang yung sinabi doorbell ni Yung lang mga Mas. ano po, yung mga bingit. Oo, yung mga bingit. Pero pag nakita nila ng ilaw, mabibigyan pa rin ng kunyari. Yung bulaw. Kasi walang Bulag ilaw. naman. Bell lang, tunog lang. Kaya madami ding namamatay, sir, kasi Break time na, pre. Yung iba nagtatakbuhan na, di ba ito? saan kaya ako pupunta? Ngayon lang, nagtakbuhan na. Ikaw, nun pa rin hindi mo narinig eh. Kaya ang Big- ilalagay yan magla sa mga fire seat. May malakas para sa nakamabs ng ito call point. Saan makikita sa iba? Yan, ito yung input initiating device. Yan, yan. Baba ng or mag-tribute ay kadalasan Ito yung knock. Tama? Ito yung ginagamit na natin knock. Bago na ngayon eh. Tulad ng sa store kasi dati, Yung ganyan, sir? ganito, ginagamit. Saka for zoning. Ito yun eh. Tapos ito, ilan device ng pinakarga niya. Tama ba? Person. Yan. Ang kagandahan dito, addressable. Lahat na. Dito. Parang may yung pumunta sa loob. Bago to eh, bago to. room kada floor. Transmit ng Hindi na signal mabasa eh. Okay lang. Tapos may boses naman. with the microprocessor. Ito pala. Pwede rin, actually pares lang to eh. Ito pares lang to. Ito yung zoning. Ito yung zoning yung... Ito yun kapalit nan. Ito yun. Tapos yung ito naman, ayan yung sa input-output na ginagamit dun sa flow switch. Pero hindi pa natin alam paano ito eh. Hindi pa natin napag-aralan. Ayan. Ang ginagamit natin dito sa loob ng EEROM, yung zone module. Kasi sa flow switch kasi, tsaka sa tamper switch, pagdating sa termination doon, madalas, ang binabato Sama lang naman natin, dalawang wire. Pero dapat kasi talaga yun, tamang pag-terminate, nakaseries dapat siya. Oo. Ngayon, para hindi na malito doon, ginamit siguro yung module na yun para dalawang wire, individual, pero sa loob niya, nakaseries na siya. Yun ang purpose niya, kaya sa tingin ko na medyo inadjust Series lang, sir. Walang series para. Hindi, kasi madalas kasi ang ginagamit natin talaga pag nagbabato tayo dyan sa flow, magkahiwalay lagi ng termination. Kung series lang Pero lagi. minsan di nag-ano yan eh, kasi magkaisa lang kasi ang flow switch at supervisory. Nasa isang valve lang kasi ang mga yan. So types of FDAS. Ito yung mga types natin dito. May conventional, may semi-addressable system, which is ito yung atin. Addressable tayo lahat. Huli, wala tayong conventional dito. Ang mag-aalarma na 2 floors up, 1 down ay 3rd, 4th, 5th, and 6th. 2 floors up, floor on fire, and 1 floor below. Ito ang Yan. Hanggang kung nabag siya yung course up one down, pag nasa supported, may sunod. Dalawang pa. Ito mag-alarm dito, tatlo. and 1 floor down. Ito ay sa kadahilanan na mas mabilis umakyat ang usok at ang apoy kaysa sa bumaba. Para rin mabigyan ng hudyat ang mga nasa taas na floor at ang floor sa ibaba. Fire alarm o ang mga sample ng interfacing para sa FDAS. Meron tayong fire pump, pressurization fan, elevator recall, at saka flow switches. Lahat ng interfacing ay ginagamitan natin ng input or output module. Para sa fire alarm interface ang elevator recall, ito ay isang output interface. Ang mga natin dito, output siya. Nung bibilan tayo ng relay. Interface module. Then, meron na tayo ngayong module na may ano na eh.